Hello mga best, mga friends, mga kalutong Sari-Sari TV, magandang araw po sa inyong lahat. In today's video, na-miss ko po ang Panlasang Pinoy kaya ibabahagi ko po sa inyo ang special na pinakbet on my own version. Kaya in today's video mga friends, mga kalutong Sari-Sari, mga best, magluluto tayo ng super quick na pinakbet. Ang pagluluto po ng pinakbet ay marami pong kaparaanan. Pero ang ibabahagi ko po sa inyo kung namimiss talaga ninyong kumain ng pinakbet or instant pinakbet, ito po yung dapat ko nating gawin. Kaya tutok lamang po sa ating Lutong Sari-Sari TV. Ano-ano kaya yung mga sangkap na ginamit ni Lutong Sari-Sari TV para sa kanyang super quick na pinakbet? Maraming salamat po sa inyo pong pagtutok at pagdaan sa Lutong Sari-Sari TV ni Shekinah Princess 82. Simple lamang po yung mga sangkap na gagamitin po natin para sa ating super quick pinakbet. Binili ko po lahat ito kanina sa market. Ito, gagamit po tayo ng sigarilyas. Napakasarap po niyan. Lalo na po yung bilog-bilog na ampalaya. And then, okra. Sili at yung talong na bilog na bilog. And, sasahugan po natin siya ng sardinas. Kung meron po kayong pork, pwede rin po. Hatiin po natin yung stem ng talong, stem ng green chili, and hatiin po natin into half ang ating sigarilyas. And then yung ampalaya po natin, tanggalin po natin yung pinakatip niya, and then hati-hatiin po natin siya. Ready na din po ang ating okra. And then pagsamasamahin po natin siya at ibabad po natin siya sa tubig na may asin para po matanggal yung mga bakterya or madudumi sa mga balat ng mga gulay na atin pong lulutuin. Suk po natin siya in 3 minutes. Lalagyan din po natin siya ng 2 kamatis para mas lalo pong masarap. After po natin na mababad ang ating mga gulay, i-rinse po natin at i-drain siya. Pagsamasamahin sa isang pot or kaserola. Ayan yung talong, ganyan po yung paghati ko. Ayan, pinagsama-sama na po natin lahat ng gulay, and then yung kamatis po natin kanina, ikakat lang po natin at ipapatong sa ibabaw. Ilagay na din po natin ang ating isang latang sardinas sa ibabaw. Nakakatakam na po siyang pagmasdan at tingnan. Yung isang latang sardinas po, lagyan po natin ng tubig. Yun po yung pang tubig po natin sa ating super quick pinakbet. Maglagay din po tayo ng 1 tablespoon ng mantika. Kahit anong mantika po para mas masarap. Ilagay na rin po natin ang ating ½ teaspoon of chicken powder. Tapos, wisikan po natin siya ng at least 1 tablespoon na fish sauce o patis. Kasi po, wala pong bagoong na available mostly sa ibang bansa. At meron man po, pero mahal. Kaya, ito po yung ginamit ko. Kung nailagay na po lahat ng sangkap, takpan po natin at start na po nating lutuin. Huwag po nating aalisin ang cover hanggang sa maluto lahat ng vegetables na nasa loob ng pot o kaserola. Kapag nag-start na po siyang kumulo, alog-alogin po natin siya para po hindi masunog yung pinakailalim. Alalay lang po sa fire para masarap po ang resulta ng ating super quick pinakbet.
Ayan po, after 15 to 20 minutes over low-medium heat fire, luto na ang ating super quick pinakbet. Ayan, pagluto na po siya, pwede na po natin siyang ilagay sa malinis na plate at iserve or kainin. I grew up with my parents and my father used to cook this when I was a kid. He never stops cooking pinakbet in different versions and sometimes with the use of a lamang or shrimp paste, fish sauce or bagoong, and I enjoyed eating it, and as I grow older, I realize how important vegetables are. Now as a mother and as an OFW, I make it a point to cook it for myself at least once a month. Grabe, super duper kasarap magluto ang aking father, sayang hindi ako nagmana. For Filipinos, especially sa mga Ilocano, Ilocana tulad ko, eating pinakbet is one vegetable dish that wouldn't be out of the list whether it is just home-cooked food or in restaurants' menu. This dish is quite interesting since it is a mixture of different vegetables with some sardines or meat on it. It is made tastier with the use of fish sauce at mas masarap pag bagoong. Thank you po for watching. Stay safe, stay healthy, to stay wealthy. See you on my next cooking video. I hope this video helped you and I hope you enjoyed watching it. Last but not the least, make sure po to subscribe kay Lutong Sari-Sari TV. Bye! God bless you!